Dinaliwat kami hapalo. Kaupod na mo na ni mga vlogger. Labi na Hiyoks TV. Oops, maupay na aga, ha iyo nga tanan. Dinalawat kami, nagbuburunyog, dinni, amay maras-baras Robinson's Terminal. Kay masakay na kami, hinjip, na para hapalulite. Kay gin-invite kami ni Kuya Alvin, iki Kababoy. Tara, mga madepare! Dinaliwat kami hapalo. Kaupod na mo na ni mga vlogger. Labi na Hiyoks TV. Madam mo, may lubudit naggigiling. Hirap na kilala ka, Yoks. Ang kanya ni, ang puto. Nangyari pa? Na pala yun, nice. Ano? Ay, awa di. Nag-inulat ako. Bert, agian na nga ito hagakaw, signawaray tubig. Tagtaris lang tayo siya. Naghihinulat kami, kanda pa rin Michael. Kay nakatupay ra, ang may sawang, dito may palo. Nauna kami, pag-abot nga di, kan ni Mikelin Valeriano. Yan na, umabot na, Sir Martin. Usagya po niya, nga vlogger, nga content creator, nga nakadagya po, Hiyoks Vlog. So, ano pat yung ginulat mga badi pare? Di na kami yan na, may covered court, may gawas, kay nakatoy pa rin Michael, kaming duwa, nagbunyog, damon nagpa-picture, wala tuo mga badi pare. Samtang nagpapapicture pa rin Michael, ang iyang mga fans, waray magdugay, sumakop na kami, may covered court, kagintatawag na kami nira, para kami sumayaw. Yan na, kay naga rin na kami sulod, damo lagi po na nakilala. Makapoy na dida, pag sinaya. Ada, sugaron talaan.